Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel! Guys, tinan nyo yung sponsor ng ano sa akin, ng Pag-ibig. Kita niyo yan? Ang aking, tawag dito, ano? RJ? Tawag dito? Sa buhok. Sa buhok. Ano ba tawag dito, rap-rap? Sa ganito? Alam mo. Sa dila daw niya. Ano tawag dito? Guys, magluluto po ako ngayon ng Lomi. Patingin. Hey guys, sponsored by Pag-ibig. Ngayon po, magluluto po tayo ngayon ng Lomi. Kung meron tinatawag ng Lomi Batangas, ito naman po ay Lomi ng Makati. Dahil ako po ay taga Makati. Apron. Ano yun? Apron. Okay guys, sabi ng anak ko, ang tawag daw dito ay? Apron. Okay. Anong balak mong gawin? Palitan, ito na. Alin? Yung gawa ko dati. Guys, sabi ng anak ko, isuot ko daw yun. Dahil mas, gawa daw niya yung gawa daw niya. Pagbibigyan ba natin? Magbibigyan natin. Sige. Ang galing mo ngayon yung suot ko ngayon. Nagtitripan ako ng mga anak ko, guys. Grabe. Pagbibigyan natin dahil Padre di Paminta tayo. Dahil Padre di Paminta tayo, kung ano yung hilig ng anak natin, gawin natin. Hindi alam, parang pink naman yata. Huwag mo masigipan, thanks. Gawagan mo lang. Grabe, guys. Magluluto lang ako ng Lomi. Ha? Pinalitan ng pink. Eh, ano? Grabe. Guys, kung ang Batangas ay may Lomi ng Batangas, ang Makati naman, meron din. Okay? Ang version ko, Lomi ng Makati. Ano yun? O, di ipakita raw ng anak ko. Wait lang, guys. Huwag na tayo. Maano mo? Pwede yan. Tcharing! May putok sa'yo. Ay, hindi kasi naman nito eh. Eh, size ko kasi. Size mo kasi ito eh. Guys, yung naglalaruan yata ako eh. Para kang Barbie. Okay na guys, thank you. Okay guys, papakulo muna tayo ng ano, itlog ng pugo. Ano? Yung itlog ng pugo. Balik ako eh guys. Lasa muna natin yung ano, yung binili nating ano, gagamitin para sa Lomi. Kasi guys, kapag natin hinugasan ito, maalat masyado yan. Guys, yan ang natin ito. Gamitin natin ito sa Lomi mamaya. Pagluto ng Lomi. Dahil pink yung aking suot, pink din yung gagamitin ng kutsilyo. Repolyo.
guys, ito po yung liempo na gagamitin natin sa pagluto ng lomi na pakukuloan muna natin siya. Yan, ito naman po yung itlog ng pugo na isa rin sa mga gagamitin natin sangkap para sa pagluto ng lomi. Okay guys. Lagyan natin ang asin. Saan ang paminta? Ang ating gagamitin ng pork stock mamaya para sa pagluto ng lomi. Ito po yung mga gagamitin natin sangkap sa pagluluto ng lomi. Cornstarch, noodles, carrot, repolyo, sibuyas, bawang, and Knorr pork cubes, egg, atay ng baboy, paminta, at asin. Dapat light lang yung pagluluto. Sunod natin yung Iwain natin guys yung atay ng maninipis. Gigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Bawang, isa, isa natin ang sibuyas. Gamitin na natin yung pinagkamuluan ng liempo, pork stock.
Lagyan natin ng karagdagan tubig. Lagyan natin yung pork cubes. Lagyan natin ng patis. Hintayin natin siyang kumulo. Takpan muna natin guys. Lagyan natin ang carrots. Lagyan natin ng repolyo. Lagyan na po natin yung noodles. Ang muna natin guys, balikan natin maya-maya. Lagyan na natin ng cornstarch, ang palabot. Lagay na natin yung itlog. Patayin mo yung itlog. Patihin mo. Ito natin guys. Sarap. Anong tamang lasa? Salamat at muli niyo po akong sinamahan sa ginawa ko pong pagluluto ng Lomi. Sana po patuloy niyo po akong suportahan sa mga ginagawa kong pagluluto ng aking mga paboritong ulam
At pwede rin po kayong Hey there. mag-suggest or mag-comment Subscribe to my channel. para And kung ano also po yung press gusto this niyong bell ipaluto icon. sa akin. Salamat po.